Alam nyo ba na may 4 na panahon at klima dito sa Saudi Arabia? Yes, you heard it right. Akala mo dalawa lang, no? Panoorin ang ating video pagkatapos ng ating intro. Ang Saudi Arabia ay may 4 na klima. Opo, hindi lang po dalawa, hot at winter season. Summer o winter season. 4 po yung klima ng Saudi Arabia. Ngayon ko lang din nalaman to nung habang nagbabasa ako sa internet. So, may 4. Yung isa, tagsibol o spring. Yung isa, tag-init o summer. Yung isa, taglagas o autumn. At yung pang-4, taglamig o winter. O di ba? Di natin alam yan na meron palang taglagas at tagsibol. Anyway, ang tagsibol ay mangyayari kalagitnaan ng Marso hanggang kalagitnaan ng Hunyo. Ayan. So ang tag-init naman ay kalagitnaan ng Hunyo. Ngayon pa lang yan magsisimula. Summer season ngayon is June 14. So kalagitnaan ng Hunyo hanggang kalagitnaan ng Setyembre. So hot season pa tayo, summer. Ang taglagas naman ay sa kalagitnaan ng Setyembre hanggang kalagitnaan ng Disyembre. So September, October, November, December, there's 3 months taglagas yan o fall. Ngayon, yung taglamig naman, kalagitnaan ng Disyembre hanggang kalagitnaan ng Marso. So, 3 months lang talaga yung medyo malamig. O, di ba? So, ngayong alam nyo na, kaya pala ganyan yung panahon natin dito. Yung may katamtaman niya lang yung init, katamtaman lang yung lamig, yun pala, fall pala yun, o tagsibol, di ba? Ganon. So, wala lang siyang rainy season. So, dry na dry pa rin. Rainy season dito, either once a year or twice a year lang. Kasi magbabago ng panahon from hot to cold na klima. So, yan lang. Ano siya, akala ko nga dati dalawang klima. At panoorin nyo yung video natin. As of now, grabe yung sunstorm. So, yan pala yung hudyat na hot season na talaga or summer season dito sa Saudi Arabia. Kasi kalagitnaan ng Marso, yan yung tagsibol. Diba? Tapos na pala yung tagsibol. So, pagkatapos ng tagsibol, hanggang kalagitnaan ng Hunyo, tag-init na siya. So, kalagitnaan ng Hunyo hanggang kalagitnaan ng Setyembre ay summer season. So, buti na lang napalitan na yung bago ng yung AC namin. Bagong repair pala. Kasi nung nakarang araw ay sobrang init. Nasira siya. So, alhamdulillah, okay na siya ngayon. And maraming salamat guys sa pakikinig ng bagong information na nakalap nyo sa akin. Ayan, this is JV's official channel. Don't forget to subscribe, to like, and share our video, guys. Thank you so much. Have a nice day.